Hello, what's up mga kabadis? This is Jemstv and welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka pala sa aking channel, huwag ka naman yung mag-subscribe and hit the notification bell para updated ka sa every upload ko. So ayun mga kabadis, panibagong araw at panibagong videos na naman ang ituturo ko sa inyo. Dahil sa araw nito ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY face shield. Oo, tama kayo. DIY face shield. Dahil alam naman natin ngayon yung balita, di ba mga kabadis, na sa August 15 is mandatory na yung pagsusuot ng face shield kahit saan ka man, kahit nagbibiyahe ka lang, kahit nakasakay ka, kahit saan ka pumunta, basta mandatory na po siya, kahit nasa kalsada ka lang po. Kaya yung mga tao is nagpanic buying, yung iba parang minahal na yung presyo ng face shield, sana all minahal. Kaya sa araw na ito, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng DIY face shield. Bago ang lahat, gusto ko lang po muna pasalamatan si Ate Naisa Fernandez dahil siya po yung nag-request sa content na ito. Shoutout sa iyo Ate Naisa. Kaya, kung gusto mong matuto, tapusin mo lang ang video na ito. Siguradong marami kang matututunan. Without further ado, let's get started. First po na gagawin natin is ikakat lang po natin yung clear folder. Ito po siya. Cut lang po. Bali, ito po yung magiging face shield natin. Kumuha po ako ng size ng face shield, ayan siya. Nag-drawing na po ako ng size niya. Meron na po size ka. Ano ko napapansin na po. Meron po siyang size. Then ipapattern ko lang po dito. Papatong lang po siya pagkatapos na nilagyan ng bago side para ma-resize na po natin siya. Set aside lang po natin siya. Ikakat lang po natin yung foam natin.
po yun, tatanggalin na po natin yung green niya. Okay na po siya. Natanggal na po natin yung green. Then, pagdidikitin na lang po natin siya. Set aside po muna natin siya. Gamit po yung puncher, bubutasan natin siya sa magkabilang gilid. Sa magkabilang gilid. Ayan po. After that is lalagay na po natin yung ating foam. Then, lalagyan po natin siya ng garter sa magkabilang gilid. So ayun mga kabadis, dito na nagtatapos ang ating tutorials video. At kung nag-enjoy ka, please leave a like, comment, at huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel and click the notification bell para updated ka sa every upload ko. See you in my next video.